Basta. Kailan? Ayan po yung mga nangingi sa akin ng 8,000. Ano ba yan? Huwag din po kayong ganun, sir. Hindi kita Narinig niyo yung sinabi, di ba? Kinakausap kita na Sabi niyo po, maayos. wag akong ganito. Huwag din po kayong ganyan. Kinakausap ako nung kasama niyo na baka pwede. Ba't pati ako inaano? Wala akong ganyan, sir. Kung wag akong ganito, wag rin kayong ganyan. Ang kakapal na mukha niyo. Laki nung hinihingi niyo, sir, eh. Kahit nyo, ganitong oras maghahanap buhay na kami, sir. Kilala kong kaliskis mo. Hoy. Hingan nyo kami 8,000, sir. Hindi, ayan nyo, ayan o. Ayan nyo, no, tito. Ayan o. Yan yung nangihingi sa akin ng 8,000. Huwag nyo na akong ilawan, sir. Alam ko na tinatago nyo yung mukha nyo. Hingi kayo 8,000? Nakita nyo yung tao, naghahanap buhay madaling araw. Pati lahat ng sinabi nyo naka-record dito, sir. Tama yan! Ngayon, kung i-impound nyo ko, edi impound nyo ako, sir. Ayun, ka ba? Hindi ako INC, sir. Katoliko ako. Sinong ano mo? Sinong ano mo? Wala akong ano, sir. Ngayon, kung pang-impound, at least nasa tama tayo. Yun ang importante. Kaya tinatanong ko yung pangalan mo, sir, eh. Hindi mo sinasabi, eh. Ito Bakit po? bagay sa'yo! Ibigay na lang yung Alin po? Hindi. Kung i-impound nyo, may pantubos kami. Huwag kayo mag-alala. Ngayon, ibibigay nyo yung ticket. Ano, sir?